Presyo ng ilang gulay sa Urdaneta City, Pangasinan bumagsak sa 5 piso kada kilo. Sundan sa report. Pasado alas 11 na ng umaga, pero halos hindi pa rin nababawasan ang mga panindang gulay ni Aling Jovi sa Pangasinan Agri-Pinoy Trading Center sa Urdaneta City, Pangasinan. Bagsak presyo na rin ang kanyang panindang talong, ampalaya, okra at patola. Magkano na lang? 3 na lang, 2. Yung mga talong, bonito, ay bagsak na bagsak. Patula nga, 3 na lang. 2 buwan nang nararanasan ang oversupply at bagsak presyo ng gulay sa PAPTC. Inaasahan na magtatagal ito hanggang Setyembre. Ang kawalan ng buyer mula sa ibang probinsya ang dahilan kung bakit matumal ang bentahan. Dahil sa kakaunting buyer, nabubulok na ang ilang gulay, kaya't itinatapon na lang ang mga ito. Kahit anong gawin namin, ibagsak namin presyo. Kung ayaw naman nilang kunin, ayaw naman ng bilhin, talaga masisira at masisira. Tanging ang presyo ng kamatis ang walang paggalaw na nasa 30 hanggang 35 pesos kada kilo. Sa Oktubre pa inaasahang gaganda ang kalakalan sa PAPTC matapos magbigay ng commitment ang ilang buyers sa Metro Manila na aangkat ng paninda sa PAPTC. Ayon sa Vegetable Traders Association, nabawasan ng 90% ang buyer na nanggagaling sa karating probinsya at Maynila. Sa ngayon, umaasa lang daw sila sa mga buyer sa Pangasinan. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.